morning, everybody. Welcome back to our vlog, my vlog, our vlog. It's so chilly Thursday. Mama and I are on our way to Daiso to buy something for making the kimchi, and we'll drop by at a small mart. Yeah. Pedestrian lane. Daiso is also known as the dollar store. Ito yung madalas kong puntahan kapag may kailangan akong bilhin, gamit sa bahay, yung mga office supplies, stationery. Kasi, ang mumura ng mga products nila, the products usually varies from $1 to $5. So, katulad ngayon, bibili ako ng gagamitin ko para sa kimchi making. Ito yung section ng mga toiletries, anything that I need for the toilet. And then they have here floor mat. Okay, I have here 5,000 won, which is equal to 250 pesos. Oh, ito na yung kailangan ko for kimchi making. This costs 3,000 won, which is equal to 150 pesos. Meron din sila ditong mga plato, mga baso, mga cups, and other utensils. Okay, I'm good to go. It's almost winter. Meron nang nagbebenta ng pulpang. Kaya bibili tayo ngayon. Yeah, madam. 안녕하세요. Yeah. Cream, pot. 2,000원. 네. 아, 예. 어디 가지고 왔습니다. 많이 사가시네. 어디 가지고 왔습니다. 괜찮아요. 예. 감사합니다. Bumili kami ng pulpang. Yung pulpang ay hugis isda, pero tinapay siya. Okay. Ang price niya ay 1,000 won, 3 pieces. Chanon, tapos 3 pieces. You get one. I have ta-dan! Fish. Oh, that's the other one. So, ito. Fish. Masarap siya habang mainit pa. So, yung laman niya ay munggo. Hindi. Red. This is red bean. Red bean. This is red bean. Cheese.
맛있어요? 네. 네, 맛있어요. 정말 맛있어요.